ang manugang kong trilyonaryo. Kabanata 361. Usok lahat. Dapat sunog. Pumasok ka para iligtas ang mga tao. Ang mananaliksik ay tumakas sa takot at hindi malinaw na nakita kung ano ang nangyayari sa silid ng pananaliksik. Anyway, ang umuusok na usok lang ang nakita niya, tapos nagsitakbuhan na ang lahat. Kung tungkol sa nangyari sa research room, walang nakakaalam. Nang makarinig ng apoy sa research room, malamig at pawisan ang ulo ni Ferdi Lau. Dati, kinukuha niya ang sweldo kasama ang kanyang mga kapatid, ngunit ang emergency na insidente ngayon ay naging alarma para sa kanila. Hinawakan niya ang kwelyo ng researcher at nagtanong, paano si Miss Young? Nakita mo ba si Miss Young? Ewan. Busy sa pagtakbo ang lahat. Masyadong malaki ang usok para makita ng malinaw. Hindi ko alam kung nasaan si Miss Young. Walang magawa ang mananaliksik na ang kanyang mukha ay mapotla at dapat ay labis na matakot. Isang grupo ng mga duwag. Bagamat kadalasang kinokontrol ni Ferdi Lau ang kanyang sarili kapag siya ay naka-duty, ito ay isang halo-halong sweldo ng kamatayan. Gayunpaman, sa bigla ang sitwasyong ito, nakakagulat na wala siya. Dahil alam niya na kung may nangyari kay Miss Young, dapat paalisin muna siya. Sa wakas ay umakyat siya sa posisyon ng kapitan ng security team. Kung nawalan siya ng trabaho, kung gayon ang manika ay hindi magkakaroon ng pera upang makabawi sa aralin. Sa makatuwid, hindi dapat magka problema si Miss Young. Umungod si Ferdi Lau at kinuha ang ilang kapatid para maghanda para sumugod, ngunit bigla niyang nakita ang isang pigure, si Andrew Cheng na humawak kay Marian Young mula sa usok. Nang makita ang pares ng mga eksenang ito, napahawak sa kanyang puso si Ferdilaw. Andrew Cheng, Miss Young. Okay ka lang. Bahagyang tumingin si Andrew Cheng kay Ferdilaw at malamig na tumango, may dalawang tao sa loob. Kumanap ng tahimik na kwarto at ikulong sila. Lalabas ako saglit. Ganap na tumugon si Ferdi Lau na may conditioned reflex, pagkatapos ay biglang namutla ang kanyang mukha at nagtanong siya sa nanginginig na boses, gusto mo bang tumawag ako ng pulis? Bahagyang kumunat ang noo ni Andrew Cheng at sinabing, hindi, pansamantalang eye block ang balita. Huwag ipaalam sa iba ang kasalukuyang sitwasyon sa kumpanya, tayo mismo ang hahawak at magre-resolva ng ilang bagay. Sige, mga kapatid, sumunod kayo sa akin. Sumugod lang si Ferdi Lau sa laboratorio kasama ang ilang kapatid at nabulunan ng masangsang na dugo sa loob. Para kay Andrew Cheng, hawak ng magnanakaw si Marian Young at dinala siya sa opisina sa ilalim ng mata ng lahat. Wow! Masyadong lalaki! Ganito dapat ang isang lalaki. Sa oras na ito, ang maliliit na kapatid na babae ng kumpanya ay tumingin kay Marian Young ng napakainggit. Pagdating niya sa opisina ni Marian Young, nilock ni Andrew Cheng ang pinto pabalik at niyakap si Marian Young at naglakad papunta sa sofa. Nakaupo si Andrew Cheng sa sofa. Ang poster na ito ay parang si Marian Young ay nakaupo sa kanyang kondongin habang ang kanyang mga braso ay nasa leeg ni Andrew Cheng. Nakabawi si Marian Young ng kaunting lakas sa sandaling ito, ngunit gusto niyang bumangon. Gayunpaman, seryosong hinawakan ni Andrew Cheng ang kanyang mabangong balikat at seryosong sinabi, huwag kang gagalaw, tutulungan kitang makita ang pinsala sa leeg. Si Marian Young ay talagang hindi nang ahas na gumawa ng gulo, tulad ng bahay ng munting anak na babae. Hanggang ngayon, gama ng loob ni Marian Young. Bagamat kanina pa siya kalmado, natatakot pa rin siya sa pagbabalik tanaw. Kung walang Andrew Cheng ngayon, ang kanyang buhay ay magtatapos sa laboratorio na iyon. Sa pag-iisip nito, naisip muli ni Marian Young ang tungkol sa inis, nakakila-kilabot. Sa katunayan, ang Northern Wolf noong panahong iyon ay walang awa. Sa sandaling iyon, naramdaman ni Marian Young na hindi siya malayo sa kamatayan, at ito ang unang pagkakataon na naramdaman niya ang pakiramdam na iyon. Ngunit sa kritikal na sandaling iyon, nagpakita si Andrew Cheng at iniligtas siya, na nagbigay sa kanya ng walang katulad na pakiramdam ng seguridad. Sa leeg ni Northwolf, nandoon pa rin ang mga halatang marka ng kurot, at may mainit na pananakit. Bahagyang ibinaling ni Marian Young ang kanyang ulo at nakita ang matigas na mukha ni Andrew Cheng. Ito ang kanyang asawa, anuman ang mapanganib na mga pangyayari, ay lilito sa kanyang tabi sa unang pagkakataon. Huwag kang gumawa ng gulo. Nang makita ni Marian Young ang kanyang leeg na hindi natural, iniunat ni Andrew Cheng ang kanyang kamay, kinurot ang maselang pis ni Marian Young, at pagkatapos ay itinuwid siya. Masakit pa ba? Tiningnan ni Andrew Cheng ang purple fingerprint at nanlamig ang mga mata. Sa kabutihang palad. Umiling si Marian Young. Wait here? May kukunin ako. Muling niyakap ni Andrew Cheng si Marian Young, at pagkatapos ay maingat na inilagay ito sa sofa, pagkatapos ay nagmamadaling binuksan ang pinto at lumabas. Umupo si Marian Young sa sofa at hinawakan ang kanyang leeg. Puno ng dugo ang ulo ni Andrew Cheng, at hindi niya maiwasang magsimula. Ilang beses na niyang nakita ang horror skills ni Andrew Cheng. Maliban sa bahagyang takot sa kanyang puso, ang natitira ay isang malalim na pag-aalala. Inaalala ang eksena sa laboratoryo ngayon, ang pigiray na lumitaw sa kritikal na sandali ay maliwanag sa mga mata ni Marian Young. Sa isang sandali ng kung fu, bumalik si Andrew Cheng, hawak ang isang maliit na bote ng gamot sa kanyang kamay. Kinuha ni Andrew Cheng ang pulang bote at sinabi kay Marian Young, maupo kang mabuti. Sinabi ni Marian Young na siya ay nakaupo ng tuwid tulad ng isang masunaring bata. Kung susuriing mabuti, ang balat ng leeg ni Marian Young ay maaaring masira na parang nyebe, at ang mga pasa ay nakakabigla na ang ilang bahagi ay umagos pa nga. Ibinuhos ni Andrew Cheng ang gay uma sa kanyang kamay habang hinihimas ang init gamit ang kanyang palad. Aniya, napakaganda ng asawa ko, hindi magandang mag-iwan ng peklat sa leeg. Sabi ni Marian Young, nakatingala kay Andrew Cheng, nagninangning ang kanyang mga mata. Medyo nakakairite lang sa una, ang lamig ng panahon, tiisin mo. Ang gay uma ay pinahid na ng mainit sa temperatura ng palad, si Andrew Cheng ay isinaw sa ito gamit ang kanyang mga daliri, at pagkatapos ay marahang inilapat sa leeg ni Marian Yang. Seryosong pinunasan ito ni Andrew Cheng. Naramdaman nga ni Marian Yang ang stimulation sa simula, ngunit pagkatapos ay unti-unti itong nanlamig sa leeg. Hindi ko alam kung masyadong maganda ang gamot o psychological na mga pahiwatig. Naramdaman ni Marian Young na ang mga peklat sa kanyang leeg ay hindi gaanong masakit kahit na pagkatapos ng pagpapahid ng gamot at maging ang mga pasa ay medyo malabo. Lahat tama. Ginamit ni Andrew Cheng ang gayuma at pagkatapos ay walang kamalay-malay na hinaypan ang leeg ni Marian Young. Itong umiihip, malamig na hininga na sinamahan ng gay uma sa leeg, nakaramdam na lang si Marian Young ng panginginig, tulad ng maraming langgam na gumagapang sa leeg. Malapit ng matapos, ibinigay ni Marian Young kay Andrew Cheng. Ham! Anong meron? Hindi na intindihan ni Andrew Cheng ang ibig sabihin ni Marian Young. Paanasan mo ang pawis mo sa noo. Mapapangiti si Andrew Cheng, hindi okay iyon, kailangan mo itong paanasan ng personal. Sinuliapan siya ni Marian Young, tumayo at ngumiti ng galit, mag-isip ka ng maganda. Nagkibit balikat si Andrew Cheng, at walang habas na pinunasan ang pawis sa kanyang nuo. Naglakad si Marian Young patungo sa mesa at kinuha ang tasa ng tsaa sa mesa at nag-order ng ilang higup ng tsaa. Ang hindi mapalagay na puso ay huminahon at biglang naging mas komportable. Nakakakilig ang sitwasyon ngayon, bakit may dalawang killer sa research room? Ang mga mananaliksik sa silid ng pagsasaliksik ay lahat ay tinanggap ni Marian Young na may mataas na sweldo mula sa mga institusyong siyentipikong pananaliksik, at hindi sila makapasok sa silid ng pagsasaliksik ng walang sertifikasyon ng pagkakakilanlan. Ngunit bakit pumapasok ang mga mamamatay tao at paano sila pumapasok? Kinailangan ni Marian Young na mag-isip ng seryoso, at sino ang prinsipal sa likod ng eksenang ito. Ang lahat ay bumabalot sa puso ni Marian Yang na parang patong ng usok. Binayaran ba sila? Ngunit kahit ito ay bayaran, saan nagmula ang kanilang kakilakilabot na kasanayan? O may traitor sa laboratorio? Si Marian Yang ay labis na naguguluhan. Ang ganitong uri ng pagdududa ay nagpalamig sa kanyang buong katawan. Kung ito ay tulad ng kanyang nahulaan, kung ang traitor ay hindi lumabas, magkakaroon ng isang malaking kaganapan sa likod. Magpahinga ka na dito, lalabas ako para tingnan kung ano ang nangyayari sa laboratorio. Sinulyapan ni Andrew Cheng si Marian Yang, hulaan kung anong malaking problema ang dapat niyang magkaroon, at pagkatapos ay nawala ng gana at sinabi. Ang pangyayaring ito ngayon ay walang alinlangan na isang malaking babala kay Andrew Cheng. Minamaliit pa rin niya ang determinasyon at lakas ng lihim na kalaban. Paulit-ulit nilang pinaabot ang mga kuko ng Jablo kay Marian Young, hindi siya pinapansin. Kung sino man ang nasa likod ng eksena, dapat niyang bunutin ito. Sa pagkakataong ito ay smoke bomb mula sa research room. Paano kung direktang tinali nila ang mga tao sa susunod? Ang dalawang mamamatay tao ngayon ay hindi maaaring magkaroon ng makamundong mga tuntunin, mayroon lamang silang interes at gawain sa kanilang mga mata. Sa makatuwid, nakaligtas si Marian Young dahil sa kanyang presensya. Pagkatapos ng lahat, ginawa niya ang lahat para protektahan si Marian Young. Kung may gustong barilin si Marian Young o si Bikang, kung gayon ang kabilang partido ay dapat magbayad ng kilabot na presyo. Katulad sa usaping ito ngayon, ang dalawang mamamatay na iyon ay mga Panginoon sa unang klase. Kung sila ay inilagay sa sekular na mundo, sila ay ganap na hindi magagapi. Sa kasamaang palad, nakilala nila si Andrew Cheng. Kailangang linawi ni Andrew Cheng ang bagay na ito, kung hindi, labis siyang nababalisa. Kung kinakailangan, walang pakialam si Andrew Cheng na gumamit ng ilang paraan para pigilan ang mga lihim na baliw. Sasama ako sayo. Tumayo si Marian Young at alam niya kung ano ang gagawin ni Andrew Cheng. Gusto rin niya itong makita. Umiling si Andrew Cheng at tumingin kay Marian Young, hindi, hindi ka pwedeng sumama, maghintay ka lang dito. Alam ni Andrew Cheng na si Marian Young ay palaging matalino, at may bakas ng lamang sa kanyang mga mata, ngunit may higit na hindi mapag-aalin lang ang katatagan sa bakas ng lamang na ito. Ako! Nag-aalala ako sayo! Sabi ni Marian Young, puno ng pag-aalala at pag-aalala ang kanyang mga mata. Relax ka lang, hindi ordinaryong tao ng asawa mo. Pinisil ni Andrew Cheng ang balikat ni Marian Young at bahagyang ngumiti. Imposible, takot pa rin sa iyo yung mga yun, dahil ba sa pamilya Cheng sa Chanks and Island? Biglang kumurap si Marian Young, nakatingin kay Andrew Cheng na may pagdududa at pag-aalala. Nang inig si Andrew Cheng, marahas na tinitigan si Marian Young. Paano niya malalaman ang pamilya Cheng sa Chanks and Island? Dahil sa pakikipag-usap kay Miss Marjorie Lau noong gabing iyon. Kabanata 362. Ano ang sinasabi mo? Humalakhlak si Andrew Cheng at itinago ang nakaraan. Manatili ka rito, ako mismo ang gagawa. Minsan mas madugo ang eksena. Hindi bagay ito sa isang babae. Paano kung mag-iwan ka ng anino o bakas? Sabi ni Andrew Cheng. Pagkatapos ng lahat, ito ay isang malubhang nasugatan at isang patay na tao. Gustong malaman ni Andrew Cheng ang utak sa likod ng mga eksena, at dapat siyang gumamit ng ilang malupit na paraan sa susunod. Kung si Marian Young ang kinuha, ang eksena ay hindi angkop at hindi masyadong nakakatulong sa operasyon ni Andrew Cheng. Ngunit dumating sila upang patayin ako ngayon. Muling dumating ang matigas na ugali ni Marian Young. Naglakad siya papunta kay Andrew Cheng at tiningnan siya ng isang pares ng mga mata, at seryosong sinabi, ang bagay na ito ay may kinalaman sa akin, kailangan kong umalis. Marian Young, bakit napakasuway mo? Kumunat ang nuo ni Andrew Cheng, at bahagyang nairita ang kanyang puso. Pinahinto niya si Marian Young at kinaladkad ang braso nito at sinabing, sumunod ka, manatili ka rito, haharapin ko ito, maniwala ka sa akin hindi, gusto kong sumama sa iyo. Dumating din ang matigas na ugali ni Marian Young, higit sa lahat dahil sa eksenang ngayon lang niya naranasan, labis siyang nag-aalala kay Andrew Cheng. Sa makatuwid, dapat siyang sumama. Sumigaw si Andrew Cheng, maiintindihan mo lang kung sasabihin ko sa iyo ng ilang beses. Hindi ka masyadong mapanindigan sa sarili mo. Dapat makinig ka sa akin tungkol sa bagay na ito. Ano ang dapat kong gawin kung mawala ka ulit? Ano ang dapat kong gawin sa butil ng palay, ang ating anak? Paano ang anak mo? Natakot si Marian Yang sa momentum ni Andrew Cheng at sinabing nakatimpi ang bibig, nag-aalala lang ako, ano ang ginagawa mo sa akin? Pinaykit ni Andrew Cheng ang kanyang mga mata at tumingin kay Marian Yang na may luha sa kanyang mga mata sa sandaling ito, sinabing, "Okay, okay, hindi mo na kailangang mag-alala tungkol sa susunod na bagay." Maginhawa ka bang magpahinga dito? Umiling si Marian Young at buong pusong nagsabi, hindi, sasama ako kung pupunta ka. Malapit nang mabaliw si Andrew Cheng. Sabi ng itim na linya sa kanyang nuo, Marian Young, kaya mo bang maging masunurin? Huwag mong ipilit ang lahat sa sarili mo. Ako na ang bahala dito. Hihintayin mo ba ang balita ko? Kung hindi ako masunurin, ako ang magpapatalo ang sanggit mo. Sumulyap si Marian Young kay Andrew Cheng, dare you? Do you dare? With that said, tumalikod siya at nagpout provocatively. Sinampal ni Andrew Cheng ang nakaraan. Namumula din si Marian Young, tinatitigan si Andrew Cheng ng nanlalaki ang mga mata, at kinakamot siya kapag umakyat ang lakas ng loob mong talunin ako. Sa oras na ito, marahas na binuksan ni Lester Kao ang pinto ng opisina at pumasok. Nang makita niya si Andrew Cheng, hindi sigurado ang ekspresyon sa kanyang mukha. Ayos ka lang ba? I heard something happened in your company's research room, Marian, are you okay? Si Lester Kao ay labis na nag-aalala at pawis na pawis. Mahigit sampung minuto na ang nakalipas, nakatanggap ng balita si Lester Kao sa sandaling naganap ang isang mapanganib na insidente sa Instituto ng Pananaliksik, na agad na nagmadali. Nang lumitaw siya sa opisina, unti-unting nanlamig ang mga mata ni Andrew Cheng. Paano dumating ang lalaking ito ng ganitong oras? Ayos lang. Mahinang sumagot si Marian Young at hindi nagpakita ng ibang emosyon. Paano mo nalaman ang nangyari? Paano ito malalaman ni Lester Kau? Hindi ba nablock ang mensahe? Nako, naririnig ko ang sinasabi ng mga tao. Ipinaliwanag ni Lester cow at pagkatapos ay nakita ang peklat sa leeg ni Marian Young, ang kanyang mga mata ay biglang napuno ng galit, dam. May nanakit ba sayo? Sino ang may gawa nito? Umiling si Marian Yang. Dalawang tao, ang isa ay natigilan, at ang isa ay malubhang nasugatan. Mapipilitin akong magtapat. Sinabi ni Andrew Cheng, at pagkatapos ay tumingin kay Lester Kau ng may labis na interes, ang kanyang bibig ay nanunuya, at nagtanong. Dumating ka sa oras, may kaugnayan ba ito sa iyo? Ang Lester Kau na ito ay isang tipo na hindi lumalaban mag-isa. Hindi nagtagal ay nangyari ito, at siya ay pumasok na mag-isa. Makakaapekto ba ito sa kanya? Andrew Cheng, anong ibig mong sabihin? Ang mukha ni Lester Kao ay malamig, ang kanyang mga mata ay pangit, at tinitigan niya si Andrew Cheng ng may galit, na nagsasabing, narito ang aking kaibigan sa trabaho, sinabi niya sa akin, sumugod lang ako, magaling ka, pinagdududahan mo ba ako? Sino ang iyong kaibigan? Tanong ni Andrew Cheng. Gayunpaman, sa sandaling ito, muling itinulak ang pinto ng opisina ng direktor, at si Miss Mina Young ay tumakbo sa gulat, tumango at humingi ng paumanhin, Miss Yang, pasensya na, sinabi ko kay Mr. Kao. Ang bigla ang pagsulpot ni Miss Mina ay nakagambala sa ritmo ni Andrew Cheng. Kawili-wili. Si Andrew Cheng ay malamig na tumingin kay Lester Kao, pagkatapos ay sumulyap kay Miss Mina. Ang takip na ito ay maaaring matamaan. Bahagyang natigilan din si Marian Young at nagtanong, Mina, kilala mo ba si Lester How? Paliwanag ni Miss Mina, well, tinulungan ako ni President Kau noon, high school classmates kami. Nang sabihin ito ni Mina, hindi siya namula o tumalon, na parang totoo. Tumingin si Andrew Cheng sa dalawang ito, nakasimangot, at hindi mahanap ang kapintasan. Wala ba talaga itong kinalaman kay Lester How? Lester Cao, binabalaan kita na huwag mong subukang eye challenge ang bottom line ko, kung hahayaan mo akong malaman na may kinalaman sa iyo ang bagay na ito, tiyak na mamamatay ka ng malungkot. Tumayo si Andrew Cheng, kinaronggan si Lester Cao, malamig ang tingin. Ngumiti din si Lester Cao, at medyo bukas palad na sinabi, hindi ko alam kung ano ang ibig mong sabihin, ngunit narinig ko lang ang balita at nagmamadaling pumunta. Sumakit din ang ulo ni Marian Young, na nagsasabing, Okay, okay, Andrew Cheng, huwag mong intindihin si Lester How. Alam din ni Marian Young na hindi magkasundo ang kanyang asawa at si Lester How. Walang paraan kundi ang makipagkasundo. Ito ba ang parehong bagay sa huling pagtanggap? Biglang may naisip si Marian Young at nagtanong. Anong nangyari sa reception? Tanong ni Lester How sa sandaling iyon. Dinala ba ito ni Miss Jirian Lu sa kanyang likod? Sinulyapan ni Marian Young si Andrew Cheng at sinabi kay Lester kawang ang tungkol sa pagpatay sa reception. Matapos makinig, kinampis ni Lester kawang ang kanyang kamao sa mesa, na inis, dam, sino siya. Maglakas loob na gawin ito. Mapanlokong kontrabida. Hinding hindi ko siya bibitawan. Hindi, nakipagayos na ako sa reception, at hindi ito katulad ng ngayon. Si Andrew Cheng ay nagmuni-muni gamit ang kanyang mga braso, tumingin kay Lester Kau at nagsabi, kahit na dalawa ang naaresto, ngunit walang sinuman ang makakagarantiya na ang instituto ay ligtas, marahil mayroong pangatlo at ikaapat. Nang sabihin ito ni Andrew Cheng, binigyan niya si Marian yang ng warning bell on the spot. Kinilig siya nito. Bagamat ang mapanganib na insidenteng ito ay nakahuli ng dalawang tao, kahit si Andrew Cheng ay hindi magagarantiya kung mayroong anumang mga nakatagong tao sa dilim. Huminga si Marian Young at nag-aalalang nagtanong, ano ang dapat nating gawin ngayon? Matapos mamili sa mall sa loob ng maraming taon, nakatagpo si Marian Young ng ganitong uri ng mapanganib na insidente sa unang pagkakataon. Sa sandaling ito, wala siyang tiwala. Tahimik siyang tumingin kay Andrew Cheng. Hindi malinaw, si Andrew Cheng ang may pinakamaraming sinasabi at representasyon sa kanilang tatlo. Kahit papaano sa paghawak ng insidente ito, dapat meneg si Andrew Cheng. Maghihintay ako hanggang matapos ko ang pagsubok at ngayon ang lahat ay isang hula. Si Andrew Cheng ay hindi eksperto sa pagpilit ng mga pag-amin, magagawa lamang niya ito sa kanyang sariling kakayahan. Kung ang kabilang partido ay isang mahigpit na organisadong mamamatay, sa pagkakataong ito ay malamang na bumalik ito ng walang dala, kaya dapat gawin ni Andrew Cheng ang pinakamasamang plano. Hindi nagpaliban si Andrew Cheng, ni hindi niya gustong magsinungaling kay Lester Kau sa bagay na ito, naghahanda lang na lumabas, sumunod doon si Marian Young. Hindi ko naman sinabi, bawal kang pumunta, dito ka na lang para sa akin. Lumingon si Andrew Cheng at malamig na sinabi. Hindi asawa mo ako. Sa wakas ay nakahanap si Marian Yang nang nag-aatubili na dahilan. Gusto niya talagang makita kung paano ito sinubukan ni Andrew Cheng. Nais din niyang maunawaan kung sino ang nagpaplano sa likod ng mga eksena. Bahagyang kumunat ang noo ni Andrew Cheng at walang magawang sinabi kung gayon masasabi ko ito ng maaga. Magiging magulo ang eksena sa glit. Kung hindi ka makatiis, lumabas ka. Okay. Okay? Nakuha ko na. Si Marian Young ay labis na naiinis sa verbose ni Andrew Cheng. Ang dahilan kung bakit gusto niyang sundan si Andrew Cheng ay hindi dahil sa sinabi niya na ang ikatlo at ikaapat na pumatay ay maaaring nakatago ng lihim, at si Marian Young ay makakahanap lamang ng seguridad sa pamamagitan ng pagsunod sa kanya. Nais ding sumunod ni Lester Kau, ngunit tinanggihan ni Andrew Cheng. Kuya ka, maghintay ka muna dito. Paumanhin ni Marian Young tutal biglang nangyari ang insidente, kailangan pa niyang bantayan ito. Si Ferdy Lau, ang pinuno ng security team, ay medyo matalino. Kinuha niya ang isang solong silid sa utility room ng Bikang at ang dalawang killer na lalaki ay direktang itinapon. Upang maging tumpak, ang isa sa mga lalaki ay isa ng malamig na katawan, at ang isa ay hindi mas mahusay. Wala siyang malay sa sandaling iyon. Nasa pintuan si Ferdi Lau at nakita niya sina Andrew Cheng at Marian Yang na magkasunod na paparating. Lumapit siya at sinabing, Brother Cheng. Miss Yang? Nasa loob ang mga salarin. Kabanata 363. Tumango si Andrew Cheng at tinapik ang balikat ni Ferdy Lau at sinabing, Well, very good, good job, hayaan mo ang asawa ko na bigyan ka ng processing funds. Nang marinig ito, sumimangot si Marian Yam, gustong ipahid si Andrew Cheng sa mga talampakan niya. Ito ay sa kumpanya, bakit hindi pinansin ni Andrew Cheng ang imahe? Brother Cheng please rest assured na lahat ng miyembro ng security team natin ay naghihintay ng instructions from Brother Cheng. Sa sandaling marinig ni Ferdi Lau ang kapital sa pagpoproseso, siya ay puno ng kagalakan at puno ng enerhiya. Itago mo na lang sa pinto. Walang sino man ang punapayagang magpapasok ng walang pahintulot ko. Oo, siguraduhin mong makukompleto mo ang lahat ng mga gawain. Itinaas ni Ferdi Lau ang kanyang dibdib, isang karaniwang pagpupugay, at pagkatapos ay inikat ang kanyang ulo at sinabi sa mga miyembro ng pangkat sa paligid niya, narinig nyo ba ang mga salita ni Brother Cheng? Bilasan nyo at magpadala ng dalawampung tao upang harangin ang layer na ito, walang sino man ang pinapayagang pumasok. Gumanti ng saludo ang manlalaro nang marinig niya ito, at nagmamadaling umalis. Tumayo si Andrew Cheng sa pintuan at tumingin sa paligid nagtanong si Marian Young, handa ka na ba? Hindi umimik si Marian Young, tiningnan ni Andrew Cheng ang kanyang maysla na profile at bahagyang umiling. Sa lubhang mapanganib na sitwasyon noong panahong iyon, si Marian Young ay napakatapang. Ngunit kapag ang tao ay kumalma at naisip ang tungkol sa larawan ngayon, hindi may iwasang magkaroon ng anino sa kanyang puso, na hindi may iwasang hindi siya komportable. Isuot mo, at mas gaganda ang pakiramdam kapag nakapasok ka mamaya. Naglabas si Andrew Cheng ng maskara mula sa kanyang bulsa at ibinigay ito kay Marian Young. Si Marian Young ay mukhang nag-aalangan, nakatingin kay Andrew Cheng ng may pagtataka, lalo na ang pagtingin sa kanyang ngiti. Hindi maipaliwanag na komportable at kalmado ang pakiramdam ni Marian Yam na nagsasabing, salamat. Ako ang asawa mo, salamat. Sinabi ni Andrew Cheng na pagkatapos tanggalin ang maskara, dinala niya ito sa mukha ni Miss Nakatayo doon si Marian Yang, pinayagan si Andrew Cheng na magsuot ng maskara. Nakita ito ni Ferdy Lau sa gilid na parang hindi niya nakita, pinagmamasdan ang kanyang mga mata at ilong, at sadyang pinapayupi ang kanyang ulo. Matapos isuot ni Marian Young ang kanyang maskara, mahinang sinabi ni Andrew Cheng, kung natatakot ka sa susunod, sabihin mo sa akin. Nag-alinlangan si Marian Young, ngunit agad na lumitaw ang isang kalmadong tingin sa kanyang mga mata. Sinulyapan ni Andrew Cheng si Marian Young at direktang kinuha ang kanyang maliit na kamay para ihatid siya sa silid. Pagbukas ko pa lang ng pinto ay bumungad sa akin ang nakakainis na amoy sa loob halos himatay ang nasasakal na si Marian Young. Salamat sa maskarang ibinigay sa kanya ni Andrew Cheng kung hindi ay tiyak na dumura siya sa lugar. Kahit na ito ang kaso, ang noon ni Marian Young ay mahigpit na nakapilipit, namumutla. Napakatanga ng lalaking ito na si Ferdy Lau na hindi nagbubukas ng bintana. Lumapit si Andrew Cheng at binuksan ang bintana, at agad na bumuhos ang sariwang hangin, na ikinalat ang amoy ng banayad na hangin sa silid. Ang kalbong agila, na unang lumaban kay Andrew Cheng, ay nakahandusay sa lupa na puno ng dugo sa sandaling ito, walang malay. Ang Northwood sa kabilang panig ay nakahandusay sa lupa, ang kanyang mukha ay mapatla, at ang kanyang katawan ay malamig na. Nang makita ang eksenang ito sa kanyang harapan, kumunot ang mga kilay ni Marian Young, at ang lalaking ito sa kanyang harapan ay tuluyang sinakal ang kanyang sarili sa laboratorio. Nang makita ang iniisip ni Marian Young na pangisi si Andrew Cheng, sa harap ng napakalaking benepisyo, ang buhay ay hindi dapat banggitin, maaaring kahit sino ay mabaliw. Napalingon ang magkapatid, naging magkaaway ang magama, ama medyo marami ang mga ganitong bagay. Higit pa, ang itim na kamay sa likod ng eksenang ito ay mayroon pa rin katayuan sa lipunan at lakas. Sa kanilang mga mata, pinapatay ang isa at pinapatay ang dalawa. Ay pareho. Dahan daw ang sinabi ni Andrew Cheng, ang kanyang mga mata ay nagpapakita ng malamig na kulay. Sa alinmang paraan, si Marian Young ay haharap sa isang daang beses na mas malupit kaysa sa nauna sa kanya. Dahil siya ang manugang ng pamilya Cheng sa Changsen Island, tiyak na magiging asawa na siya sa hinaharap at mamamahala sa mga gawaing bahay ng pamilya Cheng. Ngunit may ibang kahulugan si Marian Young sa kanyang pandinig. Dahil ba sa kanyang lakas kaya hindi niya ibinahagi ang mga resulta ng pagsubok sa sino man? Hindi mo kailangang sisihin ang iyong sarili, hindi natin kailangang makipagkompromiso sa mga kaaway na puwersa, at dahil sila ay maglakas loob na gawin ito, dapat silang gumawa ng isang mahusay na trabaho ng pagiging kontra-atake. Nagniningning ang mga mata ni Andrew Cheng, at isang mahinang galit ang nahayag sa kanyang mga salita. Tumango si Marian Young at sumang-ayon kay Andrew Cheng. Okay, let me do it next. You can just look at it on the side. Kung sa tingin mo ay hindi mo ito makikita o hindi komportable, maaari kang lumabas. Sa wakas ay sinabi ni Andrew Cheng. Walang pakialam si Andrew Cheng sa kalbong agila doon, ngunit diretsyong yumuko sa harap ng katawan ng North Wolf. Minsan ang patay ay ang pinakamaraming nagsasabi ng totoo. Direkta niyang inabot at pinunit ang research suit ng North Wolf, at hindi nagtagal ay lumitaw ang buong North Wolf sa harap ni Andrew Cheng. Mapatla ang kutis at medyo may pasa, at tuluyang bumagsak ang dibdib parang bulak ang lambot. Sumimangot si Marian Young, at gustong samuka, ngunit nakatayo pa rin dito. Pagkatapos ng maingat na inspeksyon, walang mga bahid sa North Wolf na ito, maliban sa ilang mga sugat, walang ibang pagkakakilanlan ang maaaring makilala. Wala bang tato ang killer organization para ipakita ang kanilang identity? Nilinga ni Andrew Cheng ang kanyang ulo para tingnan si Marian Young at nagtanong, sinabi mo na ang staff ng laboratorio ay nirecruit mo ng personal. Kilala mo ba ang dalawang taong ito? Lumapit si Marian Young para tingnang mabuti, at tumango, nakikilala ko sila, talagang narecruit ko sila. Ang dalawang taong ito ay medyo makapangyarihang siyentipikong eksperto sa bansa, at tinanggap sila na may mataas na sweldo, ngunit bakit sila mga mamamatay tao? At bago sila ay recruit sa kumpanya, partikular kung sinisiyasat ang kanilang background ng walang anumang problema. Si Andrew Cheng ay tahimik, nakatingin sa dalawang lalaki sa lupa at nagtatanong, ano ang karaniwang hitsura nila? Sino ang kanilang nakikipag-ugnayan? Mayroon bang anumang mga record ng pag-access? Sinulyapan ni Marian Young ang kalbong agila na nahulog sa pool ng dugo. Mabuti na lang at bumukas ang bintana at bumuhos ang sariwang hangin. Kung hindi, natatakot pa rin siyang nakatayo sa grocery room na ito. The two of them not usually speak, and their personality is okay. They are both scientific researchers. You know, This kind of people are very common in dealing with each other, and they are all dedicated to research. In general, ang mga taong kinakausap nila ay pareho. Tama si Marian Young. Ang mga taong madalas nilang kinokontak ay mga kasamahan sa silid ng pagsasaliksik. Wala silang anumang pakikipag-ugnayan sa ibang mga kasamahan sa lokal na kumpanya. Ang mga taong ito ay nakatoon lahat sa pananaliksik. Sila ay organisado at hindi magdudulot ng anumang gulo. Kahit na ang mga entry at exit record ng mga mananaliksik ay malinaw na naitala, kaya imposibleng makipag-ugnayan sa mga tagalabas. Kakaiba yan. Sa pananaw ngayon, first class killer ang dalawang lalaking ito, at hindi sila bagay sa sinabi mo. Sumimangot si Andrew Cheng, ito ay talagang abnormal, kahit na handa ka na bago mo sila ay recruit. Sa panahong ito, nagpanggap sila na napakahirap. Tumango si Marian Young. Hindi niya maiwasang maalala ang eksena sa laboratorio kanina. Kinurot ng North Wolf ang kanyang leeg. Ito ay hindi tulad ng sinumang mananaliksik. Ang pagpatay sa buong katawan ay kakilakilabot. Nakikinig sa sinabi mo, napaka-unusual ng dalawang taong ito na magpanggap na mahaba, tapos anong ibig mong sabihin? Nagdududang tanong ni Young. Juan, I confirm again, sigurado ka bang ni-recruit mo sila kanina? Hindi ba nagkamali? Saglit itong pinag-isipan ni Marian Young, at pagkatapos ay sinabing matibay, sigurado ako na para sa bagong pananaliksik at pag ng gamot ng kumpanya, personal akong nag-recruit, maliban sa pagsasaayos ng mga individual na empleyado, walang mga pagbabago, at ang laboratorio walang nangyaring hindi inaasahan. Tumango si Andrew Cheng at pagkatapos ay nagtanong, "Kamakailan lang ba nakamit ang mga resulta ng bagong anti-cancer na gamot?" "Well, ito na." Ibig sabihin, kung ang isang tao ay nasa likod ng eksena, hindi nila mahuhulaan kung ano ang iyong nabubuo at kung kailan sila magtatagumpay. Sabi ni Andrew Cheng, "Tama ka." Tumango si Marian Young at pinisil ang kanyang baba, noong panahong iyon, ang pagsasaliksik sa gamot na ito laban sa kanser ay isang haka, haka lamang ng kumpanya, at hindi nito naramdaman na magiging matagumpay ito sa pananaliksik at pagunlad, kaya hindi maaaring magkaroon ang kalaban. Foresight Bukod dito, ang paksa ng pananaliksik na ito ay nakakuha lamang ng mga resulta sa unang kalahati ng taon. Imposible Huwag mo nang isipin, sabi ni Andrew Cheng. Nagmuni-muni si Marian Young, biglang nanginginig ang isang daliri at sinabing, kung gayon, isa lang ang posibilidad, binili sila ng iba. Hindi, hindi binili. Direktang nagbito si Andrew Cheng. Bakit? Kapag binili lang nila maipaliwanag nila kung bakit nila ginawa ang delikadong insidenteng ito. Giit ni Marian Young. Ngumiti si Andrew Cheng at nagsabi, may nakalimutan ka, hindi sila ordinaryong tao, kundi mga mamamatay tao. Biglang napagtanto ni Marian Young na nakakunot ang noo niya. Sila ay mga mamamatay tao, hindi mga ordinaryong tao, o kahit na mga eksperto sa siyentipikong pananaliksik. Andrew Cheng, ang kanilang kasanayan ay hindi karaniwan, at hindi ito maaaring maging siyentipikong mananaliksik sa iyong bibig. Sa sinabi nito, hindi niya maiwasang maalala ang superior na pagtatago at kakayahan ng buwiter sa pagpatay, at halos mabutas ng palihim na punyal ang kanyang leeg. Ang ganitong uri ng lakas ay hindi nangangahulugang isang ordinaryong mananaliksik. Kung gayon ay may isang huling paliwanag. Andrew Cheng, ang kanyang mukha ay marangal, mukhang nawala ang dalawang taong ito. Ihulog ang pakete. Hindi nalaman ni Marian Young ang kahulugan ni Andrew Cheng ng ilang sandali. Sinuliyapan ni Andrew Cheng si Marian Young at kinurot ang kanyang baba para pag-aralan. According to my guess, hindi naman sila binili. Hindi binili, paano nila nagagawa ang ganoong bagay? Naguguluhan si Marian Young. Ito ang hula ko. Andrew Cheng, ang dalawang taong ito ay malamang na hindi ang dalawang siyentipikong mananaliksik na iyong na-recruit. Maaari mong isipin na ang lahat ay nagtatrabaho sa silid ng pagsasaliksik, nakasuot ng ganitong mabigat na uniporme sa pananaliksik araw-araw, at nakasuot ng maskara. Ang karaniwang tao ay hindi naiintindihan ang kanilang hitsura. Marahang tumango si Marian Young, at sa kamuling umiling, mali iyan, ang pinto ng research room ay nangangailangan ng password ng fingerprint. Hinding-hindi na mababago ang fingerprint na ito. Nako, madaling i-disguise ang fingerprints, pero hindi mo alam. Nakangiting sabi ni Andrew Cheng, kung kayang itago ng isang tao ang kanyang mukha, ano ang masasabi mo tungkol sa mga fingerprints sa kanilang mga mata? Kabanata 374 Nang inig si Marian Young, at biglang nanlamig sa likod. Ang sistema ng seguridad sa silid ng pagsasaliksik ay nilikha ng isang dayuhang pangkat na inimbitahan. Ito ang pinaka-advanced na sistema ng seguridad sa mundo, ngunit kahit na ganito, ito ay parang hangin sa harap ng mga taong ito. Kakasabi mo lang na kaya nilang magkaila ng mukha. Naalala ni Marian Young ang keyword ay sa mga salita ni Andrew Cheng. Pagkatapos magsipilyo, pawis na pawis ang likod niya. Well, kung tama ang hula ko. May kaunting lamig sa mga mata ni Andrew Cheng, at pagkatapos ay lumakad siya sa North Wolf na may marangal na mga kulay, inabot sa glit at kinurot sa glit ang kanyang mga pisni at pagkatapos ay hinaila ang kanyang mga pisni para mapunit. Sumi si Jit. Sa sobrang takot ni Marian Yang ay natabunan si Huarong, tinakpan ang kanyang maliit na bibig, puno ng gulat. Dahil nakita niya si Andrew Cheng na may dalang mukha sa kanyang kamay. Napakakilabot ng eksenang ito, tulad ng plot sa serye sa TV, si Yang. Juan ay nagmamadaling pumikit at bahagyang nanginginig. Kahit na siya ay medyo matapang kaysa sa mga ordinaryong tao, hindi may iwasang makita ang eksenang ito sa ngayon. Ang hawak ni Andrew Cheng sa kanyang kamay ay talagang isang mukha at balat ng tao, upang maging eksakto, isang tunay na mukha ng tao na pinunit mula sa mukha ng ibang tao, at pagkatapos ay gumamit ng mataas na teknolohiya upang dami kit sa mukha ng North Wolf. Ang bagay na ito ay karaniwan sa pelikula. Kung hindi ito ang haka-haka lamang, hindi ito mahahanap ni Andrew Cheng. Ang mukha na ito ay marahil ang nawawalang siyentipikong mananaliksik Malungkot si Andrew Cheng at sinabi sa malalim na boses, malinaw na maipaliwanag ang lahat. Kung tama ang hula ko, dapat patay na ang dalawang researcher na kinuha mo. Si Marian Young ay hindi pa nakakita ng ganoong bagay. Ito ay isang pantasya. Binuksan niya ang kanyang mga mata at tiningnan ang mukha at balat sa mga kamay ni Andrew Cheng. Pakiramdam niya ay nanginginig ang kanyang katawan. Ang parehong pisikal at psikolohikal. Napagtutol ay napakalumalaban. Nakita ni Andrew Cheng na si Marian Young ay labis na natakot, at pagkatapos ay lumingon ang kanyang mukha sa basurahan, pagkatapos ay tumayo at nagsabi, ang kapangyarihan sa likod ng eksena ay hindi simple. Sino ito sa lupa? Napakalaking bagay, at kahit ang ganitong uri ng mataas na teknolohiya ay ginagamit. Hindi makayanan ni Marian Young na ipagpatuloy ang pagbabasa, ngunit ito ang gusto niyang sundan. Si Andrew Cheng ay pinanghinaan din ito ng loob noon, kaya ngayon ay huminto siya at hindi na maalis ang kanyang mukha. Nakita niya lang ito ng malinaw. Matapos mapunit ni Andrew Cheng ang mukha, ang katawan sa lupa ay tumambad sa isang makulimlim na mukha at mga galos. Ito ba ang tunay na mukha ng pumatay? Mukhang nakakatakot. Tama ang hula ko. Nang maglakad si Andrew Cheng papunta kay Marian Young, nakita niya ang bahagyang panginginig at nagtanong, hindi ka ba komportable? Giit ni Marian Young, sa kabutihang palad. Kung huwag kang mag-alala, bubunutin ko ang sugo sa likod ng mga eksena at hayaan silang magbayad ng masakit na presyo. Kahit na may mga panganib sa likod, ay nalalaya ni Andrew Cheng ang katawan ni Marian Young at ngumiti, sa akin doon, walang mangyayari. Ang pangungusap na ito ang nagpaningning sa mga mata ni Marian Young. At ang kanyang panloob na pagkabalisa ay biglang nawala. Tumingin siya sa malaki at paminsan-minsang dekedenteng lalaki sa kanyang harapan, ngunit nagbigay ng pakiramdam ng seguridad. Bahala ka sa susunod, lumabas ka muna, ayokong makita mo pa ang eksena. Tiningnan ni Andrew Cheng si Marian Young at marahang tinapik ang kanyang balikat. Kahit papaano, sa pagkakataong ito, hindi na tumanggi si Marian Young. Tumango lang, at saka lumabas. Kailangan na talaga niyang magpahinga. Walang alinlangan na masasaktan siya ng mga kaganapan ngayon, at dapat niya itong tunawin ng mabuti. Kung handa ka na, pumunta ka sa opisina para hanapin ako. Bago umalis, sinabi ni Marian Young. Ngumiti si Andrew Cheng at tumango, pagkatapos ay isinara ang pinto, at pagkatapos ay lumakad papunta sa mahinang buwiter, pinunit ang balat sa kanyang mukha. Malinaw, ang dalawang mananaliksik na iyon ay patay na. Palihim na umiling si Andrew Cheng, hindi pa siya nakagawa ng ganoong interogasyon, at sinipa ang buwiter ng walang magawa. Nagising ang kalbong agila matapos sumipa si Andrew Cheng ng ilang talampakan, at dahil sa matinding pananakit ng kanyang tuhod at balikat ay napabuntong hininga siya. Nang magising siya at imulat ang kanyang mga mata, nakita niya ang nakangiting mukha ni Andrew Cheng at agad na gumawa ng defensive posture, ngunit ang gayong pagkilos ay kasangkot sa kanyang mga sugat at umaagos na dugo. I advise you don't move, mapapabilis ang pag ng dugo mo, tapos shock. Ngumisi si Andrew Cheng. Nadurodge ng paa ang tuhod, tinusok ng punyal ang palad, naputol ang talim ng balikat. Sa makatuwid, sa ngayon, ang buwiter ay ganap na isang basurang tao, at walang kakayahang lumaban. Ngumisi ang kalbong agila at ibinaba ang kanyang mga kamay, matamlay na nakaupo sa lupa, nakatingin kay Andrew Cheng ng may pag-iinis. Alam niyang hindi siya makakalabas ng buhay ngayong araw, ang binatang ito sa harapan niya ay isang demonyo lang. Ngunit ano ang tungkol sa Northern Wolf? Matagumpay ba niyang nakuha ang pang-eksperimentong data? Lain ay isang limampung milyong gawain. Mukhang nahulaan ni Andrew Cheng ang ideya ng buwiter, at ninisyan, gusto mo bang makilala ang iyong kasama? Sa kasamaang palad, patay na siya. Paano ito posible? Sinabi ito ni Andrew Cheng, hindi naniwala ang buwiter doon, at biglang. Nanikip ang kanyang katawan. Sa sandaling ibinaling niya ang kanyang ulo, nakita niya ang northern wolf na nahulog sa pool ng dugo. Bukod dito, ang north wolf ay nagsiwalat ng kanyang tunay na hitsura. Bakas ang gulat sa mukha ng kalbong agila. Dali-dali niyang hinawakan. Ang kanyang pisni, at pagkatapos, tulad ng isang impas na lobo, ay umupo sa lupa ng decadently, gumawa ng isang smirk. Kung gaano ka-advanced ang teknolohiya ng balat ng tao sa organisasyon, ang teknolohiyang ito ay maaaring ibenta sa mataas na presyo sa mga lokal at dayuhang merkado at imposible para sa mga ordinaryong tao na mahanap ito. Gayunpaman, malinaw na natuklasan ng lalaking nasa harap niya ang kanilang sikreto. Sa oras na ito, ang buwiter ay ganap na wala sa pagtutol. Naalala niya ang kakilakilabot na kasanayan ng nakaraang kalaban, naganap na kasanayan ng isang taong nakaranas ng espesyal na pagsasanay. Little Big Ang, may ganyang tao. Malaki ang tiwala ng kalbong agila sa kanyang kakayahan sa pagpatay. Sa organisasyon, siya ay isang panginoon sa unang klase, ngunit kahit siya, sa harap ng lalaking ito, ay nakatagpo ng isang lawin na parang sisiw sa mukha ng isang lalaki. Kung ang lakas ng lalaking ito ay ilagay sa organisasyon, ito ay magiging isang malaking boss. Mas nakakatakot pa sa big boss. Hindi may tago ng kalbong agila ang takot sa kanyang puso. Bago ang gawain, sinabi ng amo na may problema ang bigang group. Hindi sila naniwala. Sa kanilang mga mata, ang lahat ay isang langgam. Ngunit ngayon, nagtanim at nakatagpo pa sila ng napakalakas na kalaban. Give you a chance, ikaw ba mismo ang nagsabi, or should I ask? Tanong ni Andrew Cheng, na nakatingin sa buwiter. Kung pipiliin ng kabilang partido na manahimik o matigas ang ulo na lumaban, hindi to at utol si Andrew Cheng na gumamit ng paraan ng asterisk, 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 gayon paman, hindi niya hahayaang mabuhay ang ganoong lalaki. Ang buwiter ay tahimik, at pagkatapos ay tiniis ang sakit at gulat sa kanyang katawan, at nagtanong, kung sinabi ko ang lahat. Makakaligtas ba ako? Habang sinasabi niya ito, sumulyap ang mga mata ng buwiter sa direksyon ng pinto. May isang figure sa sulok ng pintuan, nakatago sa dilim. Gayunpaman, tila pinuprotektahan ng figurang iyon ang lalaking nasa harapan niya. Masyadong malakas. Mas mabuti pa sa lalaking nagtatanong sa sarili. Nakikipag-usap ka ba sa akin tungkol sa mga kondisyon? Malamig na sabi ni Andrew Cheng, ang kanyang mga mata ay biglang namula sa malamig na on, na naging dahilan upang ang kalbong agila ay nanginginig sa pagkabalisa at napalunok ng hindi maayos. Magtanong ka, sinasabi ko sa iyo ang lahat ng alam ko. Saglit na nag-alinlangan ang kalbong agila at naglakas loob na sumagot. Hindi siya naglakas loob na sumugal. Hindi niya alam kung ano ang gagawin ng lalaking nasa harapan niya o ng figure sa sulok na iyon sa kanyang sarili. Gayunpaman, ang oras ay buhay para sa kanya, at umaasa siya na ang kanyang prangka na account ay gagawing walang awa ang kabilang partido. Gayunpaman, mali ang buwiter, at hindi nilayo ni Andrew Cheng na palayain siya sa simula. Sino ka? O, saan ka nang galing? Inisip ito ni Andrew Cheng at tinanong ang unang tanong. Kami ay mula sa Stinger, isang malaking killer organization sa buong bansa. May sariling iniisip ang buwiter. Napakasimple ng kanyang ideya. Umalis siya sa pangalan ng kanyang organisasyon upang takutin si Andrew Cheng, ngunit hindi niya inaasahan na magkakaroon ng anumang reaksyon ang huli, ni kahit isang bahagyang ekspresyon. Yung tipong parang nanonood ng tanga. Kasabay nito, si na Lester Kau Jing at Marian Young ay nakaupo ng magkaharap sa lupon ng mga direktor. Warner, naniniwala ka sa akin, si Andrew Cheng ay talagang hindi kasing simple ng iniisip mo. Nag-aalalang sinabi ni Lester Cow, kilala mo ba kung sino siya? Nakita mo ba ang kanyang mga magulang? Alam mo ba kung nasaan ang kanyang pamilya? Nakataas ang magagandang kilay ni Marian Young at nagtanong, ano ang gusto mong sabihin? Na snap! Kinuha ni Lester Cao ang impormasyong dala niya ng direkta sa harap ni Marian Young at sinabing, Tingnan mo, ito ay lahat ng impormasyon tungkol kay Andrew Cheng. Hindi mo maiisip na nagsinungaling siya sa iyo ng napakatagal. Natigilan si Marian Young, binaliktad ang impormasyon, at habang tumitingin siya, lalo siyang nabigla. Hindi siya yung master ng Cheng Group sa Kyoto. Ang totoo niyang pagkatao ay... Sabi ni Lester Kauhan na may panunuya sa kanyang mga mata at panunuya sa gilid ng kanyang bibig. Andrew Cheng, matagal mo nang itinago ang iyong pagkakakilanlan, at sa wakas ay nahanap ko na ito. Kabanata 365 Ngumisi si Lester Kau, na milipit ang kanyang mga kilay, at pagkatapos ay nagsabi, Andrew Cheng, hindi siya kasing simple ng master ng Kyoto Cheng Group. Bagamat ang kanyang pamilya ngayon ay bangkarote, hindi siya. Tingnan mo nang mabuti, magpatakbo ng Aaron's Delivery Company, namuhunan siya ng 10 milyon. Tingnan mo muli, kahit ang pinakamayamang kumpanya sa ating lungsod, ang Mr. Arnel Can, Shending Group, mayroon siyang shares at investments. Weiner, ito lang ang nahanap ko. Nagsinungaling si Andrew Cheng sa iyo. Lagi siyang may pera, pero ayaw niyang gumasto sa iyo at butil ng palay. Hindi siya simple. Sinabi ni Lester Kao ang impormasyong nahanap niya, at napakunot ang noon ni Marian Young sa impormasyon. Talagang nilinlang ni Andrew Cheng ang sarili. Hindi lang niya binili ang errand delivery company, ngunit namuhunan din siya sa Chengding Group. Ito ang mga bagay na nangyari ilang buwan na ang nakalipas, ibig sabihin, simula noon, niloloko ni Andrew Cheng ang kanyang sarili. Si Marian Young ay natakot, at hindi alam kung ano ang sasabihin. Ibinaba niya ang impormasyon at ngumisi, Brother Kao, alam ko ang lahat ng ito. Sinabi sa akin ni Andrew Cheng, wala. Naiintindihan. Imposible. Natigilan si Lester Cow, ngunit ito ang impormasyong nakita niya sa malaking halaga. Sasabihin ba ni Andrew Cheng si Marian Young? Hindi kailanman posible. Warner, sinabi niya ba talaga sayo? Hindi makapaniwalang tanong ni Lester Cow. Bumangon si Marian Young tumayo sa bintana, ang tangyayan ng hangin ang mga luha sa kanyang mga mata, at Mango, bueno, noong sinabi niya sa akin na siya ang master ng Kyoto Cheng Group, sinabi ko sa akin na lagi akong naniniwala. Siya ay dapat magkaroon ng sarili niyang mga dahilan para gawin ito, kaya, kapatid na kau, tumigil ka rito. Bumangon si Lester Kau, sinubok ang magsalita ng ilang beses, at sa wakas ay tiniis ito. Ang wishful thinking ko, natalo na naman ako. Hindi na si Marian Young ang babaeng kinasusuklaman noon si Andrew Cheng at gusto pang hiwalayan si Andrew Cheng. Siya ngayon ay ganap na nag-iisip mula sa pananaw ni Andrew Cheng. Kinasusuklaman ito ni Lester Cow at naisip na sapat na ang mga material na ito para hindi maintindihan ni Marian Young si Andrew Cheng, ngunit mali pa rin ang pagkalkulan niya sa pagmamahal ni Marian Young para kay Andrew Cheng. At si Marian Young sa ngayon. Andrew Cheng, gaano mo tinago sa akin? Ikaw ba ay talagang kasing simple ng isang young master ng bangkarote na Kyoto Cheng Group? Napakaraming tandang pananong sa puso ni Marian Young. Naghahanap siya ng pagkakataon para tanungin si Andrew Cheng. At dito, sa isang hiwalay na kwarto. Ang kalbong agila ay nanginginig, at ang lalaki sa kanyang harapan ay nagbigay sa kanya ng labis na presyon at isang pakiramdam ng krisis. Inakala ng buwiter na hindi naiintindihan ni Andrew Cheng ang anumang organisasyong mamamatay, kaya pinalaki niya ang organisasyong mamamatay at ang maliliit na gangster sa kalye ay dalawang magkaibang bagay. Isang langit at isang nasa ilalim ng lupa. Kumpara sa aming organisasyong mamamatay, ang sampal sa kalye ay ambon. Both Northwolf and I are first-class masters in the Stinger organization, and the Stinger ranks in the top three in the entire killer organization list. There are hundreds of killers all over the country. No matter who the target is, as long habang inilabas ang kill order, lahat tayo ay maghahabol hanggang dulo. Sa katunayan, ang kalbo na agila ay pinalaki, ang layunin ay upang mapa si Andrew Cheng upang palayain ang kanyang sarili. Kung tutuusin, mas mahirap mapabilang sa nangungunang tatlo sa mga ranking ng killer organization kaysa umakyat sa langit. Gayunpaman, ang tanging bagay na hindi niya inaasahan ay nakinig si Andrew Cheng dito. Hindi lang siya nagkaroon ng bahid ng takot, bagkos ay humakbang siya at tinapakan ang kanyang tuhod. At ang tuhod ni Andrew Cheng ang nadurog kanina. Ang kalbong agila ay bumigkas ng isang likas na sigaw dahil sa likas na ugali. Si Andrew Cheng ay yamakap sa kanyang tuhod ng walang awa, at ang mga belang buto ay tumusok sa kanyang laman sa sandaling iyon, na nagbigay sa buwiter ng pakiramdam ng buhay at kamatayan. Hindi mabuti para sa iyo ang mga sinungaling. Malamig na sinabi ni Andrew Cheng, kung ikaw ay isang mamamatay tao tulad ng first class na master sa organisasyon, kung gayon ang iyong organisasyon ay talagang mahina. Ang una, hindi inaasahan ng buwiter na napakayabang pala ng lalaking nasa harapan niya. Gusto niyang dayain si Andrew Cheng para maka siya sa mga kahirapan. Hindi niya inaasahan na hindi siya iibon ng kabilang partido. Tila walang kwentang bagay ang pumatay sa lalaking nasa harapan niya. Ikaw, sinong asterisk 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 asterisk, asterisk ka? Malabo na napansin ng kalbong agila ang isang bagay na mali, maaaring ang lalaking ito ay isang miyembro ng ilang killer organization. Ang pagkakaroon ng ganoong kasanayan ay hindi dapat isang walang pangalan. Hindi mahalaga kung sino ako, at huwag subukang hulaan ang aking pagkakakilanlan. Yumuko si Andrew Cheng, malamig na tumingin sa buwiter, at sinabing, sabihin mo sa akin kung ano ang alam mo, isa-isa, isa-isa, huwag itago ang anuman. Ako! Taga-stinger ako! Ang kalbong agila ay lubos na nabigla sa mga mata ni Andrew Cheng, at ang kanyang pananalita ay naging nauute, at hindi niya ito punaong gahasang itago. Malinaw na ang reaksyon ni Andrew Cheng ay nakagambala sa lahat ng dati niyang plano. Ngayon, ang tanging magagawa niya ay tapat na magpaliwanag, marahil ay maaari pa ring lumaban para sa isang paraan ng pamumuhay. Kanina mo lang sinabi yan. Ang mukha ni Andrew Cheng ay unti-unting lumamig at nagsabi, kung maglakas loob kang magkaroon muli ng kalahating kalokohan, wala akong pakialam na gawin kang magustuhan ang iyong kasama. Ang buwiter ay hindi isang patay na tao. Ang mga organisasyong tulad ng pumatay ay iba sa ibang mga gang. Magkakaroon lamang sila ng pera at mga gawain sa kanilang mga mata. Ang kanilang katapatan ay ang pinakamababa dahil nabubuhay sila sa dulo ng kutsilyo araw-araw. Sa makatuwid, ang buhay ang pinakamahalagang bagay para sa kanila. Kayong dalawa ba this time? May pangatlo na ba? Tanong ni Andrew Cheng. Kaming dalawa lang ang nag-isip na magiging foolproof ang dalawang kuha namin. Matapat na sagot ng buwiter. Then alam mo ba kung sino ang behind the scenes? It's your employer. Kinuha kami ng mga yumi. Wala kaming magawa noong una. Halatang killer organization din ang mga Yume, pero kinuha nila kami. Poppy. UG. Dalawang galit ang nagngangalit sa mga mata ni Andrew Cheng. Siguradong siya iyon. Ang tumataas na galit na ito, agad na naramdaman ng buwiter ang layunin ng pagpatay na parang tubig sa dagat mula kay Andrew Cheng. Ang intensyon ng pagpatay ay parang isang mabangis na hayop na nagpaparamdam sa kanya na siya ay nasa karagatan. Ngumisi si Andrew Cheng, Yuji, hindi pa ako nakakapunta sa iyo, pero magpapakatatag ka muna. Dahil nakabaril na ang kalaban, hindi na kailangan pang magtago ni Andrew Cheng, gagawin niya ang lahat para protektahan si Marian Young. Kahit na ito ay isang kaaway laban sa buong organisasyon ng mamamatay, kung gayon ano. Ang kakanyahan ng mga mata ni Andrew Cheng ay unti-unting namuo, na naging dahilan ng pagkatakot ng mga tao. Kumalukip-kip siya at malamig na sinabi, Poison Sting, sa tingin ko ay hindi na kailangan ang iyong organisasyon. Dahil naglakas loob kang labanan si Big ang, dapat kang maging handa sa pagkawasak. Upang maging walang kabuluhan, kailangan ganap na lutisin ni Andrew Cheng ang pamatay na organisasyong ito. Kapag sinabi ko itong muli, si Andrew Cheng ay naglalabas ng diwa ng Panginoon. Kahit na ang ganitong uri ng pagmamalabas ay napakahina, ngunit ito ay talagang nakakaapekto sa estado ng pag-iisip ng buwiter. Sa mga mata ng buwiter, may pagnanasa na maging tapat sa sandaling iyon. Napakayabang ng lalaking ito, casual niyang ibinoko ang kanyang bibig, at sinabing papatayin niya ang isang mamamatay na organisasyon. Ang sino mang makarinig nito ay magiging katawetawa, at kukutsain pa siya dahil sa sobrang pagka-stretch. Ang stinger, bagamat hindi gaanong kalabisan gaya ng sinabi ng buwiter, ay isang sikat na mamamatay na organisasyon, hindi ang sinumang mang gustong sirain ito ay maaaring sirain. Maliban na lang kung ito ang kuha ng nangungunang limang organisasyon sa listahan. Nabigla sa malakas na gas atmosphere ni Andrew Cheng, binawi ni Vulture ang kanyang mga mata at tumingin kay Andrew Cheng ng may hindi kapanipani walang tingin. Bakit, hindi ka naniniwala sa akin? Malamig na tiningnan ni Andrew Cheng ang buwiter. Mukhang nataranta ang buwiter at nabasa ang bakas ng kamatayan mula sa mga mata ni Andrew Cheng. Nagmamadali siyang humingi ng awa. Pakiusap, bitawan mo ako, sinabi ko ang lahat, mangyaring pakawalan mo ako. Umiling si Andrew Cheng, malamig ang mga mata at sinabing, hindi mo ba malinaw na naririnig ang sinabi ko kanina? Ang kalbong agila ay hindi tumugon ng ilang sandali, tumingin kay Andrew Cheng, at nanginginig na nagtanong, ikaw. Ano ang sinabi mo? Sabi ko ngayon lang hindi na kailangan ang Stinger Organization, don't you remember? Ang retorikang tanong ni Andrew Cheng ay naging sanhi ng malakas na pag-iling ng buwiter, at pagkatapos ay nagsimulang manginig, papatayin mo ako. Hindi. Hindi mo ako mapapatay. Kung gagawin mo ito, gagantihan ka ng aming organisasyon. Sean! Malamig na sumengot si Andrew Cheng, paghihiganti. Gusto ko talagang subukan. Pagkaraan ng mga ilang minuto, lumabas si Andrew Cheng sa grocery room na ito, na iwan lamang ang dalawang katawan sa loob. Inalagaan ni Ferdi Lau ang iba, pagkatapos ng lahat, hindi siya nag-aalala tungkol sa ganitong uri ng bagay. Umalis si Andrew Cheng sa grocery room at hindi agad pumunta sa opisina ni Marian Yang, ngunit dumiretso sa elevator papunta sa rooftop, natila hinahayaan ang malamig na hangin ng rooftop na tanggayan ang sariwang hininga. Bilang tugon sa malamig na hangin sa unang bahagi ng taglagas, bahagyang ipinikit ni Andrew Cheng ang kanyang mga mata, tiningnan ang istilo ng buong lungsod, at isang maliit na kaluwalhatian ang natipon sa kanyang mga mata. Oo, oras na para magshot. Gaano ka katanga para sirain itong tibo? Si Andrew Cheng ay tila nakikipag-usap sa hangin. Sa hindi kalayuan sa likuran niya, si Arlen Pay na nakasandaw sa bakal na tarangkahan, mukhang tamad, tinatanaw ang tanawin ng siyang na may panunuya sa sulok ng kanyang bibig, ay nagsabi, sapat na ang isang tao. Bangan ng mga susunod pang kabanata ng Ang menugang Kong Trilyonaryo. For more updates. Please subscribe to my YouTube channel and don't forget to like and share. Thanks for your support.